Chileno binoto ko. Mali, mali pala. Ang pagkaka... Ah, alam ang pagkaka, pagkakamali ni Lolo Rey. Naiyak tuloy. Naiyak. Naiyak si Tatay Rey. Kababayan, tayo nga. Ang dream natin is ganun. Ang dream natin yung doon. Tapos sabi nga ni Bibi, ang dream nyo, dream ko rin. Diba? Balayibo ko gano'n. Sabi ko, kahit hindi ikaw ang binoto, sa labi, kahit hindi ikaw ang binoto ko, pero idol kita dahil sa mga ginawa mo. Kasi dream ng tao, dream mo rin. Ay, ibig sabihin, hindi mo sa binoto? Hindi, hindi mo sa binoto. Ibig sabihin, tayo hindi binoto si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Bakit, Tay? Sino binoto mo nun, Tay? Si Lenny binoto ko. Mali, mali pala. Ang pagkaka, alam ang pagkaka, pagkakamali ni Lolo Rey. Naiyak tuloy. Naiyak. Naiyak si Tatay Rey, oh. Kasi iba daw yung binoto, nagkamali daw siya. Pero hindi ko na hindi ko sa binoto. Kasi idol ko tatay niya. Wala na. Na ano ng diktador. Wala na ako magagawa. Wala na. Ferdinand Ibrelin Marcos. Bakit naman na naipili mong si Lenny ang iboto noong panahon ng eleksyon at hindi si Bongbong? Mali nga. Kasi ganito. Natalo si Bongbong. Pero hindi siya ang daya. Pero tignan natin kung anong mayayari. Sa ano ko lang. Yun nangyari. So ibig sabihin po pala ito, tatay, hindi ka pala kasama sa 31 million na bumoto. Oo. Bali ano na lang yan. Isa lang akong 31. Teka, hindi na 31 yon. 31 nga. Opo. So, kung kasama ka sana, naging 32. Wait, ano ba ako sa ano? Tatay Rey, kanina ba yung iyak mo na nunaluha ka? Iyak ba yun na dahil natalo si Ma'am Lenny o nanalo si Pangulong Bongbong? Ah, nagsisi ka? Nagsisi kayo. Kasi yung ginagawa niya ngayon, natutupad niya. Yun, maganda. Na-inspire ako, tumayo balahibi ko nung sinabi niya, your dream is my dream. Tinagalog niya na nga. Tagalog nga eh, in English ko lang. Tagalog niya eh. Yung ano niya Pangarap. Ang yung pangarap niyo ay pangarap ko rin. Pangarap ko rin. Yeah. Sabi naman ni Bibim, tatay, yun. Nasa huli. Wala nang kulay. Wala sa una. Unity. Wala. Sabi naman niya. Di ba? Yung goal nga ni... Ayan o, sa likod din zero. Ayan po. Unity. Ito pa. Yung goal ni Bibim, yung goal natin, goal ni Bibim. Mm-hmm. Kaya maganda. Kahit na tanghali siya, makauwi tuloy. Masaserve, okay lang. Pero ito, nagbigyan na po tayo ng mensahe kay Pangulong BBM ngayon. Ano? Ano naman ang magiging mensahe natin sa inyong binoto kay Lenny, kay Madam Lenny? Talagang gano'n, talo siya. Wala na akong masasabi na kung talo siya. Pero at least dapat magpasalamat siya sa inyo dahil isa kayo sa bubuto. Hindi niya ako makalimut. At pinapuputa nga ako ng mga takatong para sa matang kina. Okay lang. Ito, kinalog na ako ng Panginoon. Tanggapin ko lang. Kasi meron naman ako ng hirap. Nakakabasa pa. Pero Tatay Rinaldo, may mensahe ka ba kay Ma'am Lenny? Kay Madam Lenny, may ka ba mensahe kay sa kanya? Maririnig niya ba yan? Opo. Oh, nakalive po tayo. Opo. Kung nanonood ka, Ma'am Lenny, wala tayong ano, talagang ganon. Parang sugal eh. Di ba? Or, ano ba tawag yun? Parang, no, hindi na natin pwede sabihin parang gulong ng kalesa eh. Kasi gumagal eh. Talo, so admit natin. Better luck. Oo. Wala na. Wala nang, hindi na siya tatakbo, wala na. Pagpatuloy niya na lang yung pagtulong niya sa kapwa, ganun. Yun. Kamukha ng mga sponsor na. Yun. Malaking pasasalamat ko. Oo. Ganito po siguro, kuya, no? Siguro kung ano man yung mga nalalaman niya at gusto niya pong gawin sa Pilipinas, itulungan na lang po niya si Bibi. Magtulungan talaga kasi na lang. Yung bahay na pinagawa niya na talagang dun yung pagtulong ba sa kapwa, talaga ituloy niya. Kahit na hindi na siya sa, ano, kahit di siya sa bahay. Kasi yung bahay ng bahay, public servant. Ano na, naki Duterte, yung, si ano, pahal, Sara. Ito ay kay Pangulong Bongbong Marcos naman, ano pong misa niya po sa kanya? Pagpatuloy niya, yung ginawa ng tatay niya. Okay. Ganda kasi, nabot ko eh. Labas pumasok ako, naikwento ko na sa'yo. Labas pumasok ako Malacanang dahil ako dating messenger. Inabot ko sila Klabe. Ewan ko kung inabot sila Klabe. Si Reyes na nagbaril. Opo, si Defense Secretary. Klabe. Klabe sila. Si Angelo Reyes nagbaril sa buntot ng kanyang ina.
Malaking balita po yun. Bakit nga po pala nagbaril? Yun ang kayo, ayun din ang katanong ko hanggang ngayon. Walang kasagutan. Maraming nanonood na handa. Opo. Siguro, men, nakumit siya na ano, pagsisisi na hindi niya na makayanan. Parang Chinese, pagkasag, mabra ang Chinese. Parang hapon. Na utang na hindi na siya nakabayad. Magtaka na lang. Just na lang, yung mga ginagawa nga natin dito, no? Diyos na lang talaga nakakalam. Na, kamukha, hindi nyo alam. Ang nakakalam na, dinoto ko. Kaya, ngayon ko lang, na-elaborate sa At least tayo, nagkaalaman na tayo ngayon, di ba? Oo, nalaman. Yung kay Defense Secretary Angelo Reyes, nagparil sa puntod mismo. Nalaman ko rin ngayon. So, nanariwa. Pero, naano ko yung balitang yan? Oo, naano yun talaga. Hindi ko naano. Oh, ito yung sino po yung ano niya no si Gloria Macapagal Arroyo. Gloria Macapagal Arroyo. Ngayon time na yon. Kasi ayaw niya mga dawit si Gloria noon. Siguro. May mga yun na po ba yung I am sorry? Ay iba pa yun. Yung I am sorry niya kay FPJ. Ano siya? Sa eleksyon yun. Yung I am sorry yung parang kwento doon. Sa eleksyon yun. Oh, paliwanag ko naman sa inyo. Kaya di naman ako na ano rito. Dahil sa kanya, siniwalat ko ang buhay ko kasi tinuring ko siyang anak na sa vlog. Kasi yung anak ko, kasi edad niya, 16 years old, namatay na. Pwede bang tawagin kitang anak? Kumahit siya. Kaya tawag niya sa akin, Tatay Rey. Then, lumawak, marunong na akong magaganon. Nakilala ko si Pinoy Vlogger. Pala kumpare mo. Yung PH pa, ano pa pala? F4 pa pala yan, nakilala ko sila ano, kaya mahilig tayo lumapit sa Panginoon. I mean, mugang naging born again ako. Siyempre, hawak-hawak Bible tapos diyan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Tay. Natutuwa ako na hawak nila Bible, nag-share sila ng Word of God. Marshall, Pintay Marshall. Oo. Daddy D, Papa D ngayon. Saka si Pinoy Vlogger PH, as Arnel Tupan and Daddy D as Dandy. Ang hirap. Thank you, Tay. Kasi ng apelido nung... Thank you, Tay. Pero masabihin mo, Rodriguez ka, di. Pero Tatay Ray, bago tayo magtapos, Tay, ano po tayong mensahe, Tay, sa mga kababayan natin? Na, hindi. Kung gusto nila ako, kung nakikita mo lang si Tatay, nagdala ako. Talagang sacrifice ko. Nagpagawa ako ng kalay, Tay. Para dito. Wow. Ang ganda. Sa sobrang ganda. Sunod ha, hindi ko na makita. Ina-welding ko pa talaga yun. Tapos sabi ni... Kinuha? Saan mo iniwan, Tay? Saan mo ba iniwan? Sabi ni Pinoy Vlogger, oh. Ano? Ang ganda ng Diyos. Kasi nakaganon ako na... Thumbnail niya ako. Saan na yung talay? Kay mo, Tay? Wala na? Bilang Pinoy, nakikita ko pumapasok po rin yan. Siyempre. Makikita nila siya, dinilili, something like that. Tumulong ako ngayon. Akala nila, everyday ako. Pag-iwan order, pinag-father sa kapasin. Tumulong ako. Then, pagpagawa ulit ako. Sira na nga yung pag-iwan sa akin. Yung parang ipinag-iwan. Okay tayo, maraming salamat Tatay Rinaldo.